let's take an in-depth review for this new NFT game, Reta Wars. Hi guys, I'm John aka Soral. Welcome to our YouTube channel for your NFT playthrough reviews. Don't forget to like, share, subscribe, and hit that notification bell. Kaya, let's go! Okay, fresh na fresh. Tinan natin itong Reta Wars. You can visit their website retawars.com at syempre may pa-airdrop sila. From the making of this video, 10 days left. No? Sana makahabol pa kayo dahil 22,901 yung entries. Ang mapapanalunan nyo lamang ay yung kanilang token. 50 Reta, ito yung token nila, will be given to 66 lucky guys or girls. Tapos kung kasama ka sa mga top, may mga additional na prizes ito. For example, yung top 30 to 21, 100 Reta. Top 20 to 11, 200 Reta. Top 10 to 2, 300 Reta. At Gravity, 1,000 Reta yung top 1. Ito lang naman, 7 ways to enter. Kailangan lang natin ilagay ang ating Binance address. Tapos, join their Discord server. Ito po siya. Ang daming information dito actually nakatulong sa paghahanap natin at pagbibigay ng content regarding this video. Ayan, sa announcement, sa FAQ, sobrang dami. So, kailangan nyo lang mag-join sa kanilang Discord server. So, +5 natin yan. Tapos, yung kanilang Facebook. Yung kanilang Twitter account, isa din to. Marami din information dito, guys. Sayang naman. Reta Wars, yung Twitter nila. Then, retweet daw. Ito yung i-retweet natin. Tapos, pag nagawa mo na yung 5, ayun, complete 5 action and get 10 bonus entries. Yan, meron na tayong bonus. Tapos, magkakaroon kayo ng referral link na pwedeng dumagdag pa sa inyong chances of winning. Kaya ako, gagamitin ko to. I-click nyo yung aking referral link below, guys. So, ito yung website nila. Ayan, gusto ko yung artwork nila actually. Parang mga Final Fantasy Tactics or mga RPG days kasi yung pagka-drawing. So, nandito naman, may mga announcements sila dito sa website. Tapos, pwede i-click tong About Reta Wars for more information. Pero, dadaanan natin lahat ng white paper para kumpleto. Tapos, open pa yung pre-sale nila. Eto siya guys, pipindutin nyo lang itong Open NFT Shop. Tapos, mapupunta kayo doon. O kaya doon sa About Pre-sale na yan. So, i-explain nila dito yung all about the pre-sale. Pati mga detalye kung bakit kayo mapupersuade, kung mahilig kayo sa next generation strategy game. Ayan, syempre may mga rarity yan, stats and skills. Tapos, ito yung maganda, Itong mga pre-sale heroes na yan, may mga privilege po ito. Pwede yung i-stake yung NFT heroes nyo. So, January 1 pa to nag-umpisa. Ayan, so I think this is famous on Korea dahil sa local chat nila, Korean devs Global chat, halos wala Kumbaga, puro Korean yung mga nandito. Tapos, ang magpapadetermine ng staking power mo, syempre yung stats and rarity ng inyong heroes. At, sorry, medyo late na yung ating pag-cover nito kasi dati $200 ito. Yan. So, ngayon, nasa around 360 BUSD na kasi halos 18% to 19% ang nabibili na. So, at the next 523, ang mangyayari niyan, magpapalit na yung presyo ng 380 BUSD. Okay, pag nakabili kayo nito, pwede kayong magkaroon ng referral link at may mga bonuses ulit, kapag nagamit nila sa pagbili nito. At yung staking dito, dalawa kasi, isang NFT, isang liquidity pool. Dahil ang paraan lang para makakuha kayo ng Reta na token nila is via staking. Yes, pwede ninyong mabili dito sa Pucoin, pero mahirapan kayo kasi liquidity konti pa lang Okay, sobrang konti pa lang to. Wala pa siya talagang nakalaan doon. Yung mga nagmamine pa lang dito is yung mga nakakuha ng NFT pre-sale. Kaya nakalagay unlock wallet dyan Tapos konti yung total supply. Ang totoong supply nito based doon sa tokenomics, 100 million dapat. Pero naglaan sila ng kakaunti. Para kahit paano, makapag-cash out siguro yung mga meron nito kahit di-discourage nila yung pagbebenta ng Reta token to BUSD. Makakahabol pa kayo. End of staking is scheduled on Q1 2022. Sa panahon na yan, yung marketplace pati yung hero level up system is i-update. Pag na-exhaust na yung staking pool, wala na, hindi na makapag-stake itong mga heroes na to. Pero hindi nagtatapos dyan ang boxing, Yung tong NFT na to ay hindi lang hanggang pre-sale, magagamit mo to sa laro. At i-offer lang nila 10,100 heroes. And more information about their pre-sale NFT, syempre magtatanong kayo, paano ba to? Magkano ba kikitain nito pag bumili ako nito? So, syempre, ginawa ko na ng konting
computation ito, no, para mas maintindihan nyo. Kasi alam ko sa iba medyo komplikado yung staking, di alam kung magkano ba ikikitain talaga, di ba? Pero magdedepende tayo sa information na nakuha natin. For example, dito kasi nakalagay blockings, pero kung titingnan natin dito sa FAQ nila sa medyo dulo, yan, no? 1 million RETA ang nakalaan sa about staking pool. Ibig sabihin nun, 1 million RETA for NFT staking pool, 1 million RETA sa LP staking pool. So, tig 1 million sila. So, mangyayari niyan, kung kayo, katulad dito, kakaunti pa lang yung meron nito, siguro less than 2,000. Mangyayari, sila pa lang maghahati doon sa everyday rewards nito na 11,111 RETA. Okay? So, may nakita ko example dito na gusto kong i-share sa inyo. Sa kanilang Discord community dito, nakakita ko ng actual na nakapag-mint nito. Yan, Korean nga, as I've said, di ba? So, makikita natin dito yung kanyang stats, common rare, pati staking power. So, ano ba tong mga to? So, based sa kanilang FAQ, para ma-compute nyo yung staking power, no, kailangan nyo i-summarize lahat ng stats without yung LUK or yung lock na stats, then i-add yung lahat ng skills nyo. So, for example, dito, yan, i-add niya lang minus 65. So, yun yung staking power niya. So, ginawa ko rin yan dito at ginawa ko na ng Excel. Ayan siya, di ba? So, ibig sabihin lang nito, guys, nandito lahat, no? 19, 18, 18, 23, 4, 12, 8, 4, 4. Ayun siya, 19, 18, 18, 23. Hindi ko sinama yung 5, which is the lock. 4, 12, 8, 4, 4. Tapos yung total staking power pool niya, which is 6,403. Ibig sabihin, lahat kayo, lahat ng nakalagay doon, naka-stake lahat. Gayang ang total staking power nila. Yung 2,000 na nakapag-mint nito. Then, nabanggit nga natin, total RETA allocated per day. So, kung kukumputin natin ito, ibig sabihin lang nito is this divided by this. Okay? Total RETA allocated per day divided by total staking power pool. So, ito yung makukuha natin RETA per your staking power. So, i-multiply lang natin ng inyong staking power. So, nakakuha siya ng 4.7 RETA per day. Okay? Sa ngayon, sa Puko, yung mga 0.691548 ang value ng RETA. Take note, wala pa to masyadong liquidity pool. No? Hindi pa rin to ganun kasikat. At syempre, kung ikaw meron ka nito at gusto mong kumita ng pera, magbebenta ka na ng magbebenta. Kaya yan bumagsak. Ganun lang kasimple. Wala pang utility yung token. Kaya ang income niya around $3 per day, 150 pesos. Okay? So around, yan, 164 pesos pala. Then, kung invest mo ngayon palang papasok, $360. So, ROI mo, mga 3 buwan. Pero, yung sa mga nakauna, malulupit, nakatunog nito, mga 2 months lang, no? Bawi na. Hindi pa natin kinukonsider yung pagtaas ng token ito. Okay? At, common lang to. Pag sinuwerte ka pa na rare, katulad sa nakita natin kanina, ayan, di ba? Yung isang yan, so, halos 300 pesos per day yon. Okay, nasa gitna lang yung rare na yon, di ba? At kahit na bumili siya ngayon, less than 2 months, bawi niya na yung puhunan niya. At kung nakabili siya nung pinakamura, swerte niya, 1 buwan lang, bawi na. At syempre, pumunta tayo sa white paper para mas maintindihan natin ano ba tong RETA Wars na ito. So, motivation daw nila ito, recognizing the limitation and problems of the play-to-earn market. Nabanggit dito iba't ibang problema ng mga play-to-earn games, kaya nila ginawa itong play-to-earn at hindi free-to-play kasi nangyayari daw yung mga free users, usually, sila pa nagbebenta, no? At hindi sila masyadong ma-marketing dahil nangyayari, puro hype lang. Okay? Kaya gumawa sila ng paraan para i-balance out lahat ito. Based dito, yan. We reviewed the operation cases of numerous play-to-earn games and analyzed the realities and alternatives facing play-to-earn games, sometimes playing them directly. We have concluded that we need a paradigm shift to compensate for the short lifespan of play-to-earn games that are pouring out. Kasi sa totoo lang, hindi lang sila devs, players din sila as well. So, isa sa mga gagawin nila is a relationship na between the devs and the player. Tapos, hindi lang ito yung magiging isang game, which is magkakaroon ng utility pa tong token nila, magkakaroon ng Retaverse. So, their mission is very simple lang, katulad ng iba na to break away to traditional gaming, tapos prioritize yung protection and expansion of the Reta community. So, pwede yung basahin yung lore nila dito, kaya Reta Wars, yung Reta yung parang God of the Beginning. So, yung Cartus, yung God of Conflict pala. So, ang kalaban niya si Cartus, yung God of Conflict yata, namatay yata to si Reta. And syempre, yan, legacy niya, may mga heroes, then magkakaroon ng Reta Wars. So, yan, basahin nyo lang yung complete details of the
lore of this game. So version 1 pa lang, no, ito yung mga heroes sila. Ayan, mga first NFT. Personally, I love the artwork. So ito yung mga stats sila na nabanggit ko kanina. Vitality, syempre yan yung HP. Yung survival rate mo, strength, yung kalakasan mo, agility, yan yung critical dito. Okay, usually di ba sa luck yun. Pero it also affects the mining and the logging. Then intelligence, yan, the magic attack power. Tapos yung lucky, wala lang, no? Luck make us all happy. Ayan, so ang kulit nito, no? Parang ano lang, joker. Then yung skills, so medyo okay din to dahil may combat, tas may mining. So yung rarity niya, nabanggit ko kanina, no? Common, uncommon, rare. Nandito naman yung percentage. So nahihiwagaan ako kung magkano kaya yung kikitain ng mga kuha ng legendary or epic. Kasi ito pala na-compute natin yung common pati rare eh. Then may leveling system din sila. Ayan. Tapos meron silang second token dito. Ayan. Itong RWG tokens na matadaanan natin mamaya. So may mga territory din. Kaya siguro merong mga skills. Dahil kung titignan natin yung overview dito, yung barracks, dyan yung gera nila. Ayan. So magkakaroon ng daily battles. Diyan kayo magde-deploy ng mga heroes. Ayan. Kaya magdedepende doon yung combat power o yung strength ng inyong mga heroes dito. So yan, may mga mine, mill farm, yan. So, may mga common rules dito. Yung maganda siguro sa susunod, may mga gameplay ito. But let's check. May mga max yield, yung lumber mill per production or it can vary for player to player. Then yung supply ends niya is 23 UTC daily. So, madi-display naman daw yan. Materials supplied from the territory are regularly accumulated as resources of the country to which they belong. So, may mga ano to, no? Parang pagkiklaim ng mga resources. Nakalagay ito, if you have 8 hours to spare until the end of supply, you can supply 24 hours production at one time. Ayan. Tapos, lahat ng resources may maximum limit para hindi lang daw ito maging ano, no? Maging hodlers. Kumbaga, kukunin mo yung mga resources without using it. Pag yung resource na yon has reached its maximum, production is no longer possible at the facility. At each production facility can hold up to 100 heroes. Yan. Tapos, yung mga heroes natin, hindi pwedeng lahat yon activity. Kung sa mine lang siya, sa mine. Kung sa farm, sa farm. Kung sa mill, sa mill. Yun lang. Now, one production facility at a time daw. And also may mga fee as well kasi babayaran mo yung magkakaroon ng island dito. So kumbaga may land na NFT din dito, yun ang pinakapatong nila. So may forge din dito, pwede nyong makita yung lahat dito sa weapons which is in a while. Then the ranking system. Forging NFT rin ito. Iyan. Yung mga weapon na to. Hindi daw ito na-purchase through store. It can only be crafted through participation in game content. To craft a weapon daw, you will be needing RWG na token, pati blueprint. Pati may mga materials na needed like ore, wood, food. So malaking ano daw to, no? Boost sa hero kahit na pinaka lowest rank weapon, pwedeng mapataas yung hero as well. Tsaka stand out daw ito sa Retawar kasi when a hero equipped with a weapon is placed in the barracks to participate in Retawar, you can see the hero fighting on the game result screen using that weapon. Wow, bida-bida ka dun. At ito na yung island, yung strategic NFT that only few players who have reached the top level of the game need to further expand their influence. Yan, siguro yung mga yayamanin. Nabanggit nga natin, syempre doon sila magmimina, doon sila magpo-farm, no? So, pwede ka mag-charge ng 5% na common fee. So the method of acquiring ownership of the island is not yet known, but once acquired, ownership can be traded on the marketplace at any time. So ito yung Retawar, may mga selection ng country din pala dito. So mamimili ka, Gaia or Nate. So players need to support supplies in order to win a war or sometimes to lose one. So mangyayari pala dito, ang gameplay nito is may gera, syempre may mga taga-supply ng mga gagamitin sa gera. Then kung sino yung country ang manalo, yung magkakaroon ng reward. So ito, all materials supplied by players from both countries will be burned down and RWD tokens will be allocated to the rewards pool based on this. So yung winning nation nga, yung nga 75% ang mapapanalunan nila, yung talunan 25%. So magkakaroon naman ng battle records yan, damage done, damage suffered, pati mga remaining stamina ng inyong mga heroes, pati yung combat power of heroes na na-deploy sa barracks, pati na yung mga materials na na-supply. Yeah. So yung season nila is every 7 days.
Tapos kung sino yung player na may high records ay marerewardan ng RETA, yung governance token nitong larong ito. And may mga skin dito, yan, na pwedeng mag-iba yung appearance ng mga heroes nyo. So let's check the tokenomics of the game, RETA. Ito yung BSC contract info niya, pwede nyong i-check. Huwag kayong magugulat kung may mga hindi pa lock na liquidity kasi nga hindi pa to nalilisted talaga sa mga ICO, IDO, or Fair Lunch dahil yung nakikita yung token dyan ay based pa lang doon sa namamine through pre-sale. So ang gamit ito is pwedeng pang currency and fees, pang purchase ng random NFTs and islands, both pag-purchase ng random NFT heroes or NFT islands, pang stake or the governance for the game itself. Then yung community token is the RETAWARS Gold RWG. Ito yung feeling ko na inflationary nila, only supply. So nandito naman, no, may mga vested period like the private sale, 5% lang dyan. Kung nakasama kayo dyan, unlock 5%, no, every 90 days. Medyo malayo po. Then 2% sa pre-sale, 2% lang talaga yan, no, makikita natin. Yung sinabi nila doon, 1 million sa NFT staking, 1 million sa liquidity pool staking. Operating fund, 20%. Platform reward pool 35%, for the marketing 3% lang, IDO 5%. Sa advisor pati sa team 5% pati 15%, 5 years nakalock po ito. Then sa company 10% only for depositing to the dividend pool. So meron silang reinvestment circulation principle, tapos hindi po to free to play. They will create a reward system where the reward is getting bigger with more investment and efforts daw. And natural burning ng mga NFTs, pati mga token is kanilang ipapatupad daw. So iba pang information dito about profit redistribution. No? 50% of the RETA the player paid when purchasing random NFT from the store is deposited in the rewards pool to use as a play to earn reward. Yan. So may replenishing na rewards pool na magaganap. Then 10% fee is charged for RETA that players use to trade NFTs. Tapos 50% nun is mapupunta sa reward pool to be used ulit sa play to earn. 5% RETA fee naman sa outstanding players na mag-earn ng special ranking rewards. Then 5% fee each time a resource is harvested from a production facility. So yan, yung mga may expect natin na burning, pati replenishing ng kanilang rewards pool. So ito yung circular ecosystem nila. So madali lang naman to intindihin. Start, gagamitin mo yung RETA sa laro, tapos pwede kang kumita doon ng RWG or RETA, then i-reinvest mo, or pag hindi, kikita ka na doon. So ganoon lang kasimple yun. Nandito naman lahat po yan. So on the roadmap, sa quarter 1 2022 na tayo, marketing execution, teaser video, NFT marketplace, pati yung RETAWAR 1.0 Battle Simulator whitelist beta nila. Then on quarter 2 2022, ito na. Umpisa na ng RETAWARS 1.0. So nandyan na lahat ng nabanggit natin kanina. Then on quarter 3 2022, the RETAWARS 2.0. Then on quarter 4 2022, nandyan na yung mga custom skins. Yan, so pwede nang palitan yung mga skin ng mga heroes natin. So yung company nila is Realital. Gagawa sila ng metaverse. This is their team, nandito naman. Pati yung mga experience sila. So walang mga pictures, so you can expect siguro balang araw AMA para makita natin kung team doc sila or hindi. And additional information nga dito sa kanilang website, nandiyan yung showcase sila, pati yung about RETAWARS. So additional information, napakadami, pati sa Discord, malulunod kayo sa information para makasigurado kayo kung ano i-invest nyo. Pero kahit na, no, nakuha nyo lahat ng information dito, sure na sure kayo na gusto nyo na mag-invest dito, always remember to risk an amount that you can afford to lose lang, and also enjoy the game always. So, ano sa tingin nyo guys? Comment down below, but don't forget to like, share, subscribe. Hanggang sa muli guys! Babu!